Magandang araw ho, may gagawin ho tayong stand pan. Ayan. Ito siya oh. Ang tatak niya ay ayan, Panasonic ang tatak ng electric pan. Sira nito, hindi na rin gumagana. Halos wala na siyang power. Testerin muna natin siya kung may resistance pa siya. Gamitan natin siya ng analog tester, times 10 ohms. Short natin. Pindutin natin yung number 1. Ayun, wala na. Open na siya. Ibig sabihin, nandun na sa loob ng motor ang problema. Tignan natin yung motor niya. Baklasin natin. Kung ano niyo yung niya, yung bushing shafting niya, antigas oh. Ayan o. Halos ayaw nang umikot o. May problema na rin to sa sa bushing shafting. Ito yung loob niya. Manipis o. Ito, may problema ang bushing ito. Malagkit na siya yan oh. Bali papalitan na rin natin yung bushing niya rito sa likod. Ito, bali testerin natin ang resistance niya. Kung pagmamasdan nyo, sinort niya ng yung fuse. Naka-short na siya. Pero tetesterin pa rin natin. Ito yung common niya eh. Ito yung line, yung sa 1. Ito yung sa capacitor. Saka ito yung sa 2 and 3. Ayan. Wala nang resistance. Ibig sabihin, open na. Open na yung motor niya. Pero kung tetesterin mo siya ng 2 and 3, meron siya. Sa capacitor. Pero ang problema niya, yung common line niya, wala na siyang resistance. Kahit dito pa, kahit sinure mo sa fuse, wala na. Kaya nga tututukan natin, itong motor, titingnan natin kung sira na o kung may problema, kung may mareremedyohan pa. Yan, natanggal na natin. Ayun, sunog na siya. Nangitim na rito. Ibig sabihin, sira na rin tong motor na to. Kaya papalitan na rin natin tong motor na to para may balik sa dati, magamit na uli ng may-ari. Busing sa likod. Yan ang papalitan natin dito. Ito yung bushing niya.
Papalitan na rin natin to. Ano to eh, malagkit na to eh. Kaya ano siya, nag-i-stack up. Ayan. Ito ang papalitan natin, yung motor sa itong busing. Kaya nga ano natin dyan. Pero yung ano niya, yung pinakalock niya, ibang klase, maliliit lang na ganito. Kaya kailangan medyo ingat lang tayo, baka maputulan tayo. Ito, napariway na natin yung ano, yung motor niya. Pero hindi na katulad ng dati na yung original. Ginawa na lang siyang normal na ordinaryong ano rewind ng motor. Ito ang ano ang isasalpak natin. Bali ang linya niya ito. Yung isa bagong rewind ng motor ng mga electric pan, bali ang linya ito. Green, itong green, common to, green. Tapos itong white, ano to, number 1. Itong black, number 2 yan. Itong red, itong number 3. Tapos kung may makikita kayong yellow dito, ito yung capacitor. Para sa capacitor niya ito. Dito yung linyang yan. Yan. Bali, itong busing, papalitan na rin natin kasi sira na rin yung busing. Kaya, unahin na natin tong ano, yung busing para at least may salpak natin yung motor. Ayun, okay na. Makapit na uli siya. Lalagyan natin siya ng langis. Ayan, nilangisan na natin. May nalangis na siya. Ngayon, isasalpak natin tong motor. Ito. Babalik na natin. Ayan, nakabit na natin yung ano, yung motor. Naisalpak na natin yung bagong rewind na motor. Kaya ang gagawin natin dito, susubukan natin siya kung ano siya, kung gagana na. Ayan, nakabit na natin. Sasalpak na natin siya sa ano niya, sa stand niya dito. Babalik na natin siya dito. Oh, ayan oh. Medyo ano siya, alanganin yung ano, yung wire niya rito, bitin, ibig sabihin hindi siya abot. Ang gagawin natin, puputulan na lang natin ito, tapos kakapain natin yung ano niya, yung number 1, 2, and 3. Yun ang lalagay natin dito sa wire na ito para ano, humaba siya, humaba.
Ang number 1 niya, blue. Dito, ang number 1 niya, kulay blue. Ito yung blue. Pero kapag na-rewind na, ang number 1 niya is white. Kaya itong dalawang itong pagsasamahin natin. Tapos ang number niya, number 2 niya dito sa switch, white. Ayan o, white. Dito naman, black. Sa bagong rewind, black. Number 3 niya, red. Red pa rin, red. Ayan o. Itong common, kulay black. Pero di sa rewinded na, sa rewind, kulay green. Ayan o, nahinang na natin. Nalagyan na natin ng electrical tape. Ngayon, kukunin natin yung ano niya. Yung resistance niya dito, kung meron na. Ayan, nasa times 10 ohms yan. Number 1. Number 2. Number 2. Number 3. Ngayon, isusubok na natin siya. Isusubok natin kung iikot na ito, kung aandar na ito. Saksak natin. Lagyan natin siya ng tape. Lagyan natin ito para malaman natin kung maganda yung ikot niya. Number 1. Number 2. Number 3. Ayan, may nagawa na naman tayong isang electric fan. Ang problema niya yung motor tsaka yung bushing, pinalitan natin. Pero yung motor niya, ibang klase na hindi na yung katulad nung original. Ginawa na lang siyang yung ordinaryong rewind ng motor sige po, maraming salamat sa panonood at basta watch lang kayo, share and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa nating appliances para masusubaybay niya. Maraming salamat.